Mga kadagit, mag-like kayo at mag-subscribe. Yeah! Ayan. Ito, kadagit yung sinasabi ko sa inyo, tetestingin ko. Yung kursunada ko. Ayan, oh, haba ng galamay, oh. Ayan. Hahanapan ko to ng kamats. Wala pang laban to. Meron to, sparring lang. Yun. Kadagit. Ito na ang kalaban ng orange. Napakagandang laban nito, kadagit, sigurado. Parehas mahaba. Op. Yan. Pili na kayo, kadagit, kung saan kayo. Yan ang maglalaban. Saka ito, itong orange. Yan. Yan. Picture lang natin, pantam. Ayan, paglalabanin natin. Parehas good size. Pag nanalo to, sasabihin ng viewers natin, mas malaki kasi yan, boss, eh. Kitang-kita naman, eh. Pag nanalo naman to, sasabihin, boss, mas malaki kasi yan, eh. Kitang-kita naman, eh. Paano masabi? Okay, masakma lang kayo. Ayan na. Uy. Deres na ako. Ha? Ang alin. Uy, ganda na sa kumalan. Tangay na, mats na mats, oh. Yun, oh. Uy, binibilutan yung orange. Binibilutan silang dala eh. Tangay na yan. Nangulod to yung orange eh. Nangulod to yung orange. Pero ano, Ay, nakatis nung... naglag, buti may sapin. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Katis sila parehas eh. Ayan mga kadagits. Tablan laban. Rematch. May rematch to. Pagagalingin muna natin sila. Ayan, makita nyo naman. Comatose. Yung isa, comatose. So, walang nanalo. Parang nakaraang mga labang ko na gagamba. Ginawa ko, pinahinga ko sila, tapos pinaglaban ko ulit. Doon, nagkaalaman na. Kaya may rematch pa to, abangan nyo. Ayan ha, nakita nyo naman yung thumbnail dyan, saka yung size. Yung mga nagre-request ng size, maraming salamat. Ayan, siguradong may rematch pa to, abangan nyo mga kadagit. Ayan, pareha sila kuluntoy. Pinainom ko na sila ng tubig.